magsarado man yung bangko, babalik sa atin yung pera. Pero anything outside of the bank, medyo pag-aralan mo lang ng mabuti. Saka, parang kulang yata din, sir, sa pag-reach out yung DSP sa mga kanayunan. Yun yung kulang. Yan yung isa rin dapat natin pag-aralan dahil nga nakita natin yung trend, marami dito nag-ooperate sa probinsya. Hindi sila nag-ooperate in Manila eh. Kasi dito sa Manila, madali ang sumbungan, saka madaling magtanong. Maraming nakakaalam nitong ganitong proseso o ganitong modus operandi. But in the province, sino tatanungan mo? Kung ikaw ay nasa kanayunan, ikaw ay mangingisda, sino tatanungan mo? Dahil hindi rin nila alam kung totoo. Marami doon word of mouth lang eh. And now, with social media, lalong nagkaroon ng credibility. So, we will consult with SEC. Maghingi kami ng update. Kung kailangan ng hearing, then we will file the appropriate letter.